Matapos ang labanan ni na Lin Moyo at ningilaban sa Flame Demon King na sinubukang patayin si Lin Moyo at suklian ang lahat ng mga ginawa niya sa kanyang mga anak at alagad kung saan muntik na niyang patayin si Lin Moyo ngunit sa tulong ng kanyang mga skeleton warriors ay natakasan niya ang siguradong kamatayan. Naglakad si Ningyi at Lin Moyo sa Third Battlefield at nililibot ang lugar papalayo sa pinanggalingan nilang barrier sa pagitan ng mundo ng Third Battlefield at ng tunay na abyss. Magkasama nilang tinatahak ang lugar habang nagpapagaling si Lin Moyo at sinusubukang bumawi ng kanyang spirit at magpatawag ulit ng kanyang mga skeleton warriors para mapuno muli ang kanyang summoning space. Pagkaraan ng ilang minuto ng kanilang paglalakad, nakarating na rin sila sa ikatlong battlefield world na isang level 30 na dungeon. Ang lugar na iyon ay puno rin ng ibang mga propesyonal na nagnanais na tahakin ang mundong iyon para sa pag-asang mag-level at makatulong na rin sa pagsulong ng sangkatauhan. Ang dungeon na iyon ay may kakaibang pakiramdam pag tinitingnan at ito ay malapa naginip kung saan naghahalo ang liwanag at ang kadiliman ng abis. Ang lugar na kinaroroona ni Naninghi at Lin Moyu sa kasalukuyan ay ang hintaya ng MGAP profesional nagtatangkang pasukin ang lugar na nasa mas malalim na ito ang bahagi. Para makapasok sa third battlefield world, Kinakailangan ang mga profesional na nasa level 25 hanggang sa 35. Habang nasa bungad, hindi napigilan ni Lin Moyo na magtaka kung papaano ang magiging itsura at kalagayan ng isang dungeon kung saan ang tatlong dakilang mga kapangyarihan ay walang palyang nakahalo sa isa't isa. Lumabas na ang pagpipilian na Sistmi para sa third Battlefield World Dungeon. Nagpakita ito ng mga pagpipilian ni Lin Moyu at una rito ay ang normal difficulty kung saan para pumasok, inirerekomenda na nasa party ng apat ang profesional na iyon bago paman makapaso. Sunod dito ay ang nightmare difficulty na inirerekomendang kabilang sa party ng anim bago pasukin at panghuli ay ang hell difficulty na inirerekomendang pasukin lamang ng mga profesional na kasali sa party na binubuo ng labindalawang miyembro. Habang tinitingnan ang mga pagpipilian at pinag-iisipan kung dapat ba niyang piliin ang Hell difficulty ng dungeon na iyon pagkatapos lang ng kanilang madugong labanan kasama ng kanyang mga skeletons laban sa Flame Demon King, nagsimulang tingnan ni Lin Moyu ang kalagayan ng kanyang mga skeleton warriors at sa kasalukuyan ay halos magaling na silang lahat at magagawa na muling makalaban ng gaya sa dati. Nakukumbinsi na rin si Lin Moyu dahil wala namang mga matataas na level na mga profesional sa paligid nila kaya hindi na niya muna kakailanganin na maging mapagmasid at bantayan ang mga demonyo sa lugar na iyon na tambangan sila at subukang maglunsad ng sorpresang pag-atake. Pagkatapos ng ilang sandali ng malalimang pag-aanalisa ng dapat nilang gawin ngayon, Nakapagpa siya na si Lin Mouyu na tamang oras na iyon para muling sumabak sa dungeon at mapalaban na naman sa mga demonyo at mga halimaw ng abyss. Nagsimulang tawagin ni Lin Mouyu si Ning Yi para sa kanilang susunod na paglalakbay at gaya ng dati, Agad na pumayag si Ning Yi ng may maligayang mukha at malaking ngiti sa pag-aaya ni Lin Mouyo na suungin ang dungeon dahil nakakasiguro siya sa kanyang kaligtasan dahil na rin sa tiwala niya sa lakas ni Lin Mouyo at ng kanyang mga skeletons. Nang maglalakad na sana sila papunta sa dungeon, may narinig silang boses mula sa likuran na tinatawag sila. Siya ay isang mas nakatatandang profesional na kinukuha ang kanilang atensyon at gustong paalalahanan ang mga batang nasa kanyang harapan na ang dungeon na nasa kanilang harapan na tatangkain nilang pasukin ay isang level 30 na dungeon. Nang marinig ang boses ng lalaki, agad na napalingon si Naning at Lin moyo sa kanya kung saan medyo nairita si Lin moyo ng kaunti. Masama pa rin ang tingin sa kanya ni Lin Moyu habang nagpatuloy ang lalaki na sabihan sila na ang mga halimaw sa loob ng dungeon na iyon ay, ay napakadelikado. Kahit na normal difficulty pa man ang gusto nilang pasukin, binabalaan sila ng lalaki na ang mga halimaw na matatagpuan nila sa loob ay mga nilalang na hindi nila makakayang labanan at talunin lalo na at nasa level 26 pa lamang sila. Maayos naman ang intensyon ng lalaki at ayaw lamang na mapahamak ang dalawang bata sa kanyang harapan kaya pinayuhan niya sila na maghanap at sumali sa isang matinong party at huwag maging padalos dalos at sayangin ang kanilang mga buhay. Nang marinig ang mga paalala mula sa lalaki, nagsimulang tumingin ng tuluyan ang dalawa at bigyan ng palakaibigang mga ngiti ang lalaki. Sa oras ding iyon, pinindot at pinili na ni Lin Moyu ang hell difficulty para sa dungeon habang pinapasalamatan ang lalaki ngunit hindi na nila kakailanganin ang kanyang mga pag-aalala dahil alam na nilang kakayanin nilang buhatin ang kanilang mga sarili sa loob ng dungeon. Wala nang nagawa ang lalaki para pigilan pa ang dalawang batang inaakala niyang papunta na sa siguradong kamatayan at nagsimula na silang ma-teleport papunta sa loob ng dungeon. Wala na siyang magawa pa maliban sa mapahawak sa kanyang ulo habang nakukonsensya na hindi niya sila napigilan. Napapabuntong hininga na lang siya sa bigat ng kanyang pakiramdam. Para pekalmeyan ang kasama, Lumapit ang mga cap ng lalaki para tapikin siya sa likod at tanungin kung nakita ba niya ang kanilang military badge dahil nakita ito ng kasama ng lalaki at ito ay mga military badge na pilak ang kulay na nangangahulugan lamang na sila at mga lieutenant at siguradong nakapatay na sila ng mga abyss demons noon. Nang marinig ang sinabi ng kasama, natauhan ang lalaki at nabaling ang iniisip sa sinabi na ito. Nagsimula niyang sabihin na papaanong posible iyon lalo na at nakita niya na ang mga batang iyon ay nasa level 26 pa lang. Nginitian lang naman siya ng kanyang kasama at sinabing hindi iyon imposible dahil kung hindi pa raw niya naririnig. May mainit na balita na umiikot sa third battlefield tungkol sa paglitaw ng isang level 24 na lieutenant sa first battlefield na nasa labin walong taong gulang pa lamang. Maliban pa sa mataas na rank ng binatang iyon, nagawa rin niyang masolo clear ang hell difficulty ng Frontline Outpost Dungeon. Mukhang kalat na kalat na ang mga kwento tungkol sa mga dakilang mga nagawa ni Lin Moyu sa kabila ng kanyang edad ngunit mukhang may ilan na hindi ito alam lalo na ang dalawang kasama ng nagkukwento. Nagsimulang tanungin ng isa ang tungkol sa kwentong iyon dahil hindi pa niya ito naririnig kaya gusto niyang ikwento ng kayang kasama ang tungkol sa misteryosong batang lieutenant na iyon. Habang ikinukwento ng lalaki ang tungkol sa mga nakamit ni Lin Moyu, nagpatuloy si na Lin Moyu sa loob ng dungeon. Naglakad sila hanggang sa makaabot sila sa dulo ng isang bangin kung saan pinagmamasdan nila ang tanawin ng dungeon. Ang matayog na lugar na kinatatayuan nila ay sapat na para makita ang sakop ng dungeon na pinasukan nila. Mula sa itaas ng bangin na iyon, makikita ang halatang pagkakahiwa-hiwalay ng rehiyon sa loob ng dungeon. Ang dungeon ay binubuo ng tatlong rehiyuna, na magkakaiba ng kulay. Isang bahagi kung saan ito ay tila ba naaarawan at may maliwanag na ilaw na nagpapaliwanag dito. Isang rehiyon kung saan binubuo ito ng madilim na kapaligiran na parabang ito ay napapasailalim sa walang hanggang dilim ng gabi at ang panghuli ang napakapulang ilog na humahati sa dalawa na parabang binubuo ito ng ilog ng dugo sa sobrang pula. Nang makita ni Nalin Moyu ang tanawin, Nagsimula nilang maintindihan ang kalagayan ng isang dungeon na pinamamahayan ng tatlong kapangyarihan na nagawang maghalo-halo. Habang namamangha sa nakikitang tanawin, may napansin si Ning mula sa malayo at agad na sumigaw para sabihin kay Lin Mouyu na tingnan ang direksyong iyon, nang tiningnan ito ni Lin Mouyu, nagulantang siya na makikita sa kanyang mukha at agad na napansin na sa lugar na iyon ay may nagaganap na isang malawakang labanan, sa rehiyon ng liwanag, may mga profesional na nakapwesto na binabalot ng puting liwanag na iyon kung saan kinakaharap nila ang mga nilalang na nasa ng kadiliman na binubuo ng mga halimaw na lumalipad at mga halimaw na nasa ibaba nila. Ang labanan na iyon ay isang malawakang labanan na kinabibilangan ng hindi mabilang sa daming mga profesional na ang tanging hangarin ay pigilan ang pagsulong ng mga abyss demons na nasa harapan nila. Habang pinagmamasdang mabuti ang MVA kabilang sa labanang iyon, may napansin si Lin Moyu kung saan agad niyang nakita na may mali sa mga profesional na yon. Agad na napagtanto ni Lin Moyu na sila ay walang iba kung hindi mga Shadow Phantoms ay hindi talaga mga profesional. Maliban sa mga profesional, mga Shadow Phantoms lamang din ang mga Abyss Demons na kinakalaban nila. Mukhang ang malawakang labanan na iyon ay isa lamang alaala ng mundo tungkol sa labanang naganap sa lugar na iyon. Habang pinapanood ang laban, isa sa mga pinuno ng grupo ng sangkatauhan ang nanguna at nagsimula ng kanyang spell. Habang nakalutang sa himpapawid, Ginamit niya ang kanyang skill na restrict kung saan gamit ang isang poste ng liwanag na naging parang isa lambat na binabalot ang buong lugar at nainulan ang kampo ng mga abyss demons na nasa ibaba. Layunin ng spell na iyon na bigyan ng debuff ang lahat ng mga abyss demons na nasa lugar na iyon at bigyan ng matinding kalamangan ang kampo ng sangkatauhan. Pagkatapos na magamit ang malawakang spell ng dakilang mage na iyon, nagsimulang sumugod ang mga lumelipad na mga miyembro ng mga abyss demons na binabalot ng dilim ng rehiyon na iyon pasugod sa mga taong nasa kabila ng kanilang kinaroroonan. Sa kampo naman ng mga profesional, Nagsimula na rin silang maghanda para sa paparating na pag-atake kaya lalo na ang mga profesional na nakakalipad dahil ito ang senyales na naabot na nila ang isang mataas na rango at level. Sila ang nangunguna sa laban at dahil doon, sila ang pangunahing depensa laban sa mga demonyong papasugod sa kanila. Sa pangunguna na rin ang pinakamalakas nilang elemental mage na nagcast ng isang pinagbabawal na sumpa na tinatawag na elemental destruction, nabuo ang sari-saring mga elemental na mga atake mula sa mana ng elemental mage at sinasamahan ng itim na mga sumpa. Sa lahat ng dako ng elemental mage ay tinatamaan ng kung ano-anong mga elemental na pag-atake na agad na dumidiretso papunta sa mga abyss demons. Kasabay ng pagcast ng dakilang elemental mage ng kanyang spell na elemental destruction, nagkast na rin ang iba pang mga profesional na mage ng kanilang mga spell na nagpapaula ng mga malalaking bol ang apoy na patungo sa mga halimaw. Sumasabay ang bowl ang ito sa mga malalakas na sinag ng elemento mula sa Elemental Mage. Sa pangunguna ng mga mage, namatay ang marami sa mga Abyss Demons na nasa lupa habang may mga nadamay rin na nasa himpapawid. Pagkatapos na paunang mga pag-atake na nagpaapoy sa kalupaan, lumabas na ang isang dambuhalang halimaw na may pakpak at mga tinik sa katawan nito. Mukhang ito na ang pinuno ng mga sumusugod na mga abyss demons at sa pangunguna niya ay siya ang sandigan ng mga mas mahihinang mga demonyo. Lumitaw na ito pagkatapos ng pagkamatay ng kanyang mga alagad. Nagsimula na ito ang ibuka ang mga pakpak na ito at itinuwid ang sarili para sa susunod na gagawin. Sa paghahanda ng halimaw na ito na binabalot na ata ang buong lugar, hindi na nagbigay pa ng oras ang dakilang elemental mage para sa halimaw. Mula sa kanyang elemental destruction na spell na ginamit niya kanina, inipon niya ang mga nagkalat na sinag ng mga elemento at inilagay sa isang pie-cut na paraan. Nagsimula mapunta ang mga elemental na mga pag-atake sa isang lugar sa harapan ng malaking halimaw nang mabuo ang malaking naipon na pag-atake, pinakawalan ng dakilang elemental mage ang pag-atake papunta sa malaking halimaw. Ang kolektibong pag-atake na iyon mula sa kanya ay nagdulot ng isang malaking pagsabog na nagpaliwanag sa buong lugar. Ang kalangitan sa itaas ni Nalin Moyu at Ning ay naging napakaputi at sinubukan na lang nilang takpan ang kanilang mga mata para iwasan ang nakakabulag na ilaw mula sa pagsabog sa kanilang itaas. Pagkatapos ng ilang sandali, tinanggal na ni Ning ang kanyang kamay sa pagkakatakip sa kanyang mata kung saan makikita na sa kabila ng pagtatakip naapektuhan pa rin ng kaunti ang kanyang mga mata mula sa maliwanag na pagsabog nang ibuka na niya ng tukuyan ang kanyang mga mata at tingnan ang lugar na pinagyayarihan ng labanang pinapanood nila nakita niya ang lugar at nagulat siya rito dahil lahat ng mga abyss demons kasali na ang napakalaking demonyong iyon ay nawala na parang bula ang tanawin na lamang na naabutan nila pagkabuklat ng kanilang mga mata ay isang lugar na maraming pinagdaanan at sa gitna na ito ay isang malaking butas na nagmula sa ipinagbabawal na spell na ginamit ng dakilang elemental mage at ng mga kasama na rin niya. Nang makita ang familiar na tanawin, napagtanto ni Nalin Moyu at Ning na ang nakita nilang nakakasindak na labanang iyon ay ang pinanggalingan ng elemental planes. Matapos na manood mula sa itaas ng bangin, naintindihan na nila na iyon ang nangyari sa sinaunang labanan ng mga ipinagbabawal na mga sumpa at ang pagkakabangga ng mga kapangyarihang elemental. Mukhang mula sa mga pag ng iyon ay nabago ang buong kapaligiran ng elemental planes at ngayon ay naipanganak ang mga elemental spirits. Ayon sa nakita ni Lin Moyu, Napagtanto niya na tama nga si Ning Yi, ngunit alam niya rin na ito lang ang isa sa mga napakaraming mga detalye tungkol sa napakalaking labanan na naganap. Nang makita na ang mga pangyayari, nagdesisyon si na Ning Yi at Lin Mouyo na umalis na at magpatuloy sa kanilang pag-iikot sa loob ng dungeon. Nagsimula na nilang tawirin pababa ang mga hagdan paalis sa bangin na pinagpanooran nila kanina. Pagkaraan ng ilang sandali ng kanilang pababa ng mga hagdan, nakarating na rin sila sa ibaba kung saan agad silang napansin ng mga battlefield wolf demon na naalerto sa presensya ng dalawang tao sa kanilang teritoryo. Kahit pa ng kanilang kinaroroonan, makikita sila sa kanilang mapusyaw na kulay lilang aura at mga berdeng mga mata. Sa pagkapansin ng mga Wolf Demon sa presenya ni na Lin Moyu, napansin na rin ni Lin Moyu at Ning Yi ang mga kalaban at dali-dali nilang inilabas ang kanilang mga panlaban. Inilabas agad ni Ning Yi ang kanyang pares ng Dagger habang si Lin Moyu ay ipinatawag na ang kanyang mga Skeleton para maghanda. Pagkapansin pa lang sa kanila. Tumakbo na papunta sa kanilang direksyon ang mga wolf demon na intensyong lapain sila hanggang sa mamatay sila. Ang mga battlefield wolf demon na mga ito ay nasa level 34 at may 15,000 na strength, 10,000 na agility, 10,000 na spirit at 15,000 na physique. Meron ding espesyal na katangian ang mga wolf demon na ito kung saan naapektuhan sila ng abyss na nagpapataas sa kanilang mga depensa at physique. Nang makalabas na ang mga skeleton ni Lin Moyu, inutusan niya ang kanyang mga skeleton mages na agad na magpakawala ng kanilang MG elemental spell papunta sa tumatakbong aso. Inulan ang wolf demon ng sari-saring mga elemental attacks kagaya ng yelo, mga apoy, kidlat. Sa dami ng mga pag-atakeng iyon, binalot pa ang kinaroroonan ng wolf demon ng mga alikabok na tinakpan ang buong katawan na ito. Mula sa alikabok aniyon. Tumatakbong lumabas ang wolf demon na parang hindi pa naapektuhan ng mga pag-atake ngunit nagbago ito ng ilang mga katangian sa anyo na ito at naging mas malakas ang bumabalot na aura rito. Sa bunganga at mga sugat na ito ay lumalabas ang itim-itim. Nang makita ang wolf demon na makaligtas mula sa pag-ulan ng mga pag-atake mula sa mga skeleton mages, hindi makapaniwala si Lin Mo na nakayanan na ito ang mga pag-atake kaya agad niyang naalala ang tungkol sa abyss influence na inaapektuhan ang tibay at depensa ng mga may ganoong katangian. Hindi makapaniwala si Lin Mo na nakasulong pa rin ito sa kabila ng dami ng mga pag-atake na pinakawalan ng mga skeleton mages na sapat na para bossen ang isang normal na abyss demon. Ngunit napaisip si Lin Moyo na kahit na tumaas ang mga stats na ito, ang depensa at fizik lang naman nyo ang tumaas kaya napagtanto ni Lin Moyo na magiging maayos na ang lahat kung tatamaan pa nila ng ilang beses pa ang Wolf Demon. Sa utos ni Lin Moyo, agad na sumugod ang mga skeleton warriors at gigil na papatayin ang Wolf Demon. Hinarap nila ang Wolf Demon na mas malaki pa sa kanilang pangangatawan at matagumpay ito ang napatay na nagbibigay ng 680,000 na at walumpung na experience. Matapos na mamatay ang Wolf Demon, nagsimula ito maging itim na mga alikabok at unti-unting naglalaho na hindi kagaya ng mga normal na Wolf Demon. Nang makita ang bangkay ng Wolf Demon na unti-unting nawawala. Nadismaya si Lin Moyo at napagtanto na ang mga wolf demon na iyon ay gawa mula sa mga kapangyarihan ng abyss. Nang makita rin ang bangkay na naglalaho, nagsimulang mapakamot ng ulo si Ning Yi dahil mukhang hindi na naman magagamit ni Lin Moyo ang kanyang corpse explosion. Sa kabila ng hindi magamit ng corpse explosion, hindi na ito inisip pa ni Lin Moyu at nagpas siyang isa-isahin na lang silang patayin gamit ang kanyang ibang mga spell at sa tulong ng kanyang mga skeleton. Pagkatapos na harapin ang wolf demon, nagsimulang magmatsyag si Lin Moyu sa kanilang paligid ngunit nahihirapan siya makakita ng maayos at napapaisip sa sarili na nagkakaproblema siya sa pagtingin dahil sa kawalan ng ilaw sa lugar na iyon. Nang tining ni silin si Lin Moyu, napansin niya agad na hindi siya makakita ng maayos sa dilim ng kanilang kinaroroonan. Nang makita ito, ginamit ni Ningyi ang kanyang skill na pampulinaw ng mata na makikita lamang sa mga asasin at umilo ang mga mata ni Ningyi. Nagsimula niyang ituro kay Lin Moyu ang kanyang mata at masayang idinedeklara na ang mga asasin ang mga hari ng gabi kaya sinasabihan niya si Lin Moyu na tingnan lang siya at makinig sa kanyang mga sasabihin dahil siya na ang bahala na hanapin ang mga halimaw para sa kanya. Natuwa naman sa mga sinabi si Ning Yi si Lin Moyu dahil sa wakas ay may silbi na rin si Ningyi at hindi lang nanonood mula sa tabi. Biro lang sa pangunguna na nga ni Ningyi sa kanilang paglalakbay. Itinuturo niya ang mga kalaban na dapat na ata ni na Lin moyu gamit ang kanyang gintong punyal na agad namang pinapasunda ni Lin moyu ng kanyang slow curse para hindi sila mka atakas o makagawa ng maaaring ikapinsala ni Naningi. Ipinagpatuloy nila ang kanilang pag-iikot sa madilim na lugar na iyon at nagtutulungan na si at mga skeleton warriors ni Lin Mouyu sa pagtunto ng mga kalaban kung sana magbabato lang si Ning ng kanyang punyal na agad na papatayin naman ng mga skeleton warriors. Nagpatuloy nilang ginawa iyon at nakakapatay ng maraming mga halimaw na sinusubukan silang sorpresang atakahin. Ang nabangkay rin ng mga nakakasalubong nilang mga demonyo ay walang naiiwang pisikal na mga katawan at nagiging abo na lang kapag namamatay. Pagkatapos naharapin ang mga kalaban, nagsimulang magkomento si Ning Yi at nadadalian daw sa Hell Difficulty, hindi niya maisip kung bakit nakakagalaw sila ng mabilis sa loob ng dungeon, pati si Lin Moyu ay napansin din ang bagay na iyon at agad niyang napagtanto na hindi yun normal at siguradong may nangyayaring mali